Hello po mga kabahay, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali nandito po tayo ngayon sa Concepcion 2, Marikina para i-feature po sa inyo yung isa sa mga property natin. Bali ito pong duplex na to, sold out na po ito. Meron po tayong mga pre-selling na nakakahawig po nito na same lang po yung marketing na humahawak. Ngayon, ipopost ko na lang po yung mga existing nila na pre-selling na very soon gagawin na rin po nila. Itong ano po, kasi yung layout, tsaka yung materials na ginamit, almost the same lang din. Ang pagkakaiba lang naman po nila ay yung presyo, yung lot and floor area, tapos yung laki ng service area, yun. So, ito po, pasukin natin to. Before, this is 8.1 million pesos. Ayan. Bali, ito yung parking space niya. 2 kotse po yung kasya dito sa part na to. Ito yung facade niya. Ayan. Pasukin natin yung bahay. Ito, dito may space ka pa rin dito. Papunta dun sa yung dining area. May sliding door doon. Papunta dun or may access. Tapos, ito po yung ating main door. Ayan. Ngayon, dito po sa loob, ganito kalaki yung iyong living area. Kalimitan ng mga materialis po nila, almost the same po sa lahat ng mga ginagawa nila mga pre-selling. Ayan. Ito. Pakita lang natin yung ceiling niya. High ceiling din. Maganda rin yung pagkakagawa. Then, meron ka ditong cabinet sa ilalim ng iyong hagdanan. Pwede dito naman po tayo sa ating dining area. Yan. Ganito kalawak yung area ng dining natin. Okay po. Yun naman po is yung papunta doon sa ating second floor. Medyo maingay na kasi nag-aayos ng tiles. So, ito naman po is yung cabinet natin. Yan. Okay. And then, puntahan naman natin yung toilet and bath niya. Ayan. Tapos po dito sa ibaba, meron po siya ditong toilet. Ito yung kanyang maid's quarter or guest room. Meron na rin po doong toilet and bath. Ayan. Pero po sa ibang mga project nila na pre-selling, wala pong toilet and bath sa sa guest room or sa maid's quarter. Yan. So depende po 'yan sa sa project na ginagawa nila. Then ito po, may space po tayo dito for your laundry area or dirty kitchen. Well, ito mas malaki po ito yung ating service area kasi may space ka pa doon. Pero yung kanilang mga existing na gagawin na pre-selling, medyo mas maliit po. Wala na pong ganong space dun sa likod. Yan. Now, let's go back po naman dun sa ating taas. Ito yung kanyang hagdanan. Okay. Ito yung kanyang open space pa rin. And now, dito tayo sa 2 rooms. First, okay, ganyang kalawak. Tapos meron na rin siyang cabinet. Then, punta naman po tayo sa pangalawa. Almost the same size. Medyo mas malaki lang to ng konti. Itong part na to. Itong room na to, second room.
Yung cabinet niya naka-built-in. Then, dito naman po tayo sa ating common toilet and bath. Medyo madilim. Madilim siya kasi wala pang ilaw. Alright, now, ito yung ating master bedroom. Ganito siya kalaki. Ayan. Ito yung kanyang cabinet. Naka-built na rin yung cabinet. Built-in na rin. Tapos, meron po tayo ditong balcony. Yan. Okay. Tapos po, sa master, meron din siyang toilet and bath. Okay. Ito po yan. Meron na rin siya ditong shower enclosure. Okay. Bali, ayun po. Right now, ang mga available natin is mga pre-selling po. So, ranging from 7.8 to 9.1 million pesos po yung mga available natin na pre-selling na kakahawig po ng project na ito.